Alas na ba? Sakit ang ulo ko. Wow! Laura? Oras na ba? Laura? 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 Babae na yan? Ano, madam? Pakuha ko ng tubig na malamig na malamig. Sakit ang ulo ko, Laura. Sa pag-ininom na. Malamig ah! Hello, George? Yes. Okay lang naman ako. Nilasing mo ako. Anong oras? Tanghali na. Ano ba gawa mo, George? Yeah. Ha? Oo. Hindi pa ako kumain. Wow! Oo. Okay. Tawagan ko anak ko nga. Sige, bye-bye. Hello, Edward. Anak. Yeah. Madam, ito na po yung tubig mo. Oh! Reklamo yun, baso. Kaya yaman niyo, ang yaman-yaman yun, tapos yung baso yung mga ano. Ba't wala? Ba't wala? Ay, tapos ginawa na, may bato bababagyan na, makabali ang imo. Naglampa ko yung imo yan. Okay na. Kaya anong ka man nag-ininom ka man? Kasama ko yung boyfriend ko. Ano boy? Wow! Sige na, yung mga trabahoin mo doon, ayusin mo na. Ano bang basong to? Kung si Laura? Huwag ka lang mag-iisip? Parang hindi ka mayaman. Ba't ang pangit? 17 na naman itong binigay. Laura! Mababae ito, Laura! Ano, madam? Binigay mong malamig. Sabi ko, malamig na tubig, hindi serpentina. Madam, mas Hindi masakit yung chan ko, yung ulo ko, dahil may hangover ako. Ano ka ba? Kabuti yan sa sa hangover mo yung serpentina kasi yung serpentina ay nagkakapag-relax sa pakiramdam. Hindi ko yung gusto, diba? Alam mo yung mga allergy ko sa mga ganyan. Kaya pala, wala ba makabala mo? Ininom, bagta. Sa susunod na. Wala na kag-ini. Sa susunod na. At saka magpapahilot ako sa ulo. Alam mo ba? Ang dami po ng trabaho ko. Naglalaba ako ngayon, naghuhugas, nagluluto, naglilinis sa laba. Ano? Ba, Laura? May ka-chat out ako. Ako, madam. Wow! Alam mo, Laura, kagabi, kasama ko si George, di ba? Yung mga kausap ko, di ba? Tapos, alam mo, Laura, ano ba? Masakit! Kaya, alam mo, Laura, kaya ako naglasing kasi hindi nagpapadala yung anak ko. Iwan ko kung bakit. Kaya yun, kaya laking problema ko, Laura. Pupayo-payunta lang, di rin ka mapatulpuhan, nagpapirma ka ng kontrato. Siyempre naman, Laura. Siyempre naman, Laura. Pakuang ko, ana. Meron kang naka-stip para. Kaya sinishare ko lang sa'yo para alam. At huwag ka naman magsasabi sa iba, ha? Yung mga kapitbahay natin dito, ha? Ano hininga ko, madam, kutuhon.
Alam mo, hindi na. Kasambahay din yan sa buhok. Alam naman sa akin, di ba? O tapos ka na ba yung mga Madam, trabaho mo? paano ba, kailangan ko na ng pera kasi yung asawa ko, kailangan ng Ah. kailangan ng, Ay, ano ba? kailangan ng Na ano? para sa motor namin. Ah, sure, sige. Magkano ba yan? Puro ka na sige. Abi, bigyan kita. Ano ba? Malamig sa Alam mo, malapit naman yung yung sahod mo. Sabihin mo sa asawa mo na mangungutang na muna siya sa iba kasi lapit na yung sweldo mo, magsasahod ka na. Alam mo, madam, ang Antay-antay sabi lang. mo sa akin, magtrabaho muna ako bago mo ako pabalik. Hindi ba, Di, alam madam? mo. Dapat usapan is usapan. Ata, Alam mo naman, alam mo, alam mo naman, Laura, di ba marami akong bibinayaran, di ba? Alam mo, gimikera si Eska. Sabi mo sa asawa mo ng araw na. Madam, nagkataka lang talaga ako sa'yo. Ang laki-laki ng bahay mo, ang daming kalat. Ano ba yan? May Siyempre. mga kasama ka mag-inkanto dito? Oo, siyempre lang. Hindi ako nag-iisa. Bakit ka pala naglasing, madam? Anong problema mo? Ba't ka pumunta dito? Umiiyak? Kaya nga anak kasi, Laura, yung anak ko nga, hindi ba napapadala, di ba? Ano ba? Kahit ulit, wag mo nang itanong yan. Nakadagdag ka lang ng stress. Pay ka dyan. Trabaho yan yung makabayad kang kuan. Ayusin mo. Ata! Tapos ka na ba sa baba? Pero mating kuan. Ate, kakain ako, pa-prepare na. Kung ang pagkain, walang pagkain doon. Aba, Hindi pa tayo nag-grocery, walang laman yung rep nyo. Ano ba yan? Ano ba yan, Laura? Wala. Ano ba? Muta ka magtindahan ko ang salmon. O sura. Ano ba, Laura? Okay, ano ba yan? Anak ka abroad. May anak ko pagkaon balay. Hindi kailangan magtipid. Wari kwarta. Kailangan magtipid. Ano? At saka, Laura, baka magbagong isip ko, ha? Baka sa katapusan ka na lang. Ay, malipong man kita nakaka-istorya. O, syempre, pero magsasahod ka naman. Pero hindi pa naman sigurado kasi yung anak ko, di ba? Alam mo naman yung anak ko. Madam, yung pinuntahan ko dito magtrabaho Oh, syempre. para makapera, hindi yung magtrabaho para sa libre lang. O, syempre Ano naman. ka? Hindi naman love yun. Ay, scam ka, papapangkuan na. ano ba ang lawa, Hindi ka di ba? makapulpulo ko dyan, Ano na lang, di ba? Ito? Marami akong pera, kaya tiis-tiis lang muna. Ano, wala kang pera. Sige na, ano? No. Ba! Sorry ass DJ.